Yung kapsat, paawit kami ni Rusing. Okay mo ni Kuya Larry. Plus. Ngati, may bagam tol. Ngay iparating ko kada inang. Ayun, ay parating mo dyan dahil ng Yamanak, dahil suportada. Kahit di sila nakapunta rito, ay ramdam ko yung kanilang pag-aalala. Ay danagdamot nga ako. Kahit ako mamatumay ng hindi na makapanata dumuti ko. Di Ubrada. So, yan, ipagabduragin yata nga ako. Handa nga matanagan ta kan. Nalaingan. Nalaingan, kaya naiwan natin na po Diyos. Kaya alagaan tayo, pagpagita yun. Iwas muna sa pork. Iwas muna sa taba. Para nga high blood ay hindi magkuri. Handa kami dito ikuan nga sa Caloocan dito 11 Avenue. Kaya alas 3 biyahe kami. Han, nag-enjoy ka naman? Enjoy Nag-enjoy ka mo din napanam? Lugar na hindi ko pa nakikita at napupuntahan. Nuto tayo nagpaspasyaram? Sa may Batangas. Batangas? Batangas. Tapos? Sa may Venice. Tapos, saan pa yung mga... Dun sa location sa part ng Arca South. Arca South. Okay. Tapos dun sa... sa Libingan. Libingan ng mga bayani. Mga bayani. Ayos Dami. Mayat pa lang tayo nagpasyaro mo? Mayat Ayun. Dito pagsakayan may kapsat ni. Dito pagsakayan may mapandi jay terminal. Itulod na kami kuman ni Kables ng awanti kadwana ni Ate Gracie nga ako. Nga agyan di jay no ka pagigyanan da. Kables. Kaya preyo ka sa ti panagawid mi. Safe kami kini Rusing. Diba? Pero nag-enjoy ka? Enjoy ako. Enjoy. Satisfied. Tapos sinulit ang bakasyon. Opo. Para daw bakasyon. Oo Kasi bakasyon. Ngayon kapsat, abangan nyo kapsat yung panagawid mo di Jabalay. Kailiw ko na ininang kinamangin. Siya ito, alam mo kailiw ininang kinamang? Aman? Mawawid na, garot. Mga balbaling ko mga gawit niya. Dito nga ni Mrs. na kapsat itatagig. Ito ang matikadwa na nga ako Kahit maka-day off. Wala mo maka-day off. May kumarad, nagkakadwa kami amin. Nakaturo, ni Kablaze, ni Kabagis. Namang kininang kinarusing kamay mic kuma. Hindi asawa ni Katuro. Shout out kini Katuro. Orayan nagtatabalay nagpartita ti manok. Ayun nga sa kaya tabangan nyo. Iti income panagtalya sa iti panagawid mi di Isabela. See you Isabela.